What's up sa inyo mga katropa? Kamusta kayo? At kamusta naman ako? So ngayon ay magbibuild tayo ng PC worth 35 to 40,000 pesos na pwede nyo magamit pang gaming, online class, work from home, or video editing. At for sure na magiging solid yung PC build ninyo. Pagsasamahin natin yung mga parts na to para makabuo tayo ng isang bago ko i-share sa inyo ang mga parts na gagamitin natin sa PC build na ito, ay mag-i-intro muna ako. Let's go! Since nasa pandemic tayo, ay maraming ang naghahanap ng PC build, since marami nag-online class at marami ring gustong mag-gaming at marami nagbi-video editing at maraming work from home. Sa madaling salita, marami talagang naghahanap ng mga budget-friendly na PC build. Take note lang rin na itong i-build nating PC ay pwedeng mas mababa o mas mura sa 35,000 pesos at pwede rin namang mas mahal siya or mas mataas sa 40,000 pesos kasi nakadepende pa rin yan sa store na bibilan ninyo. Lahat ng parts na gagamitin ko ay nabili ko lang online at kapag interesado kayo ay pwede nyo tingnan sa description box yung link ng mga parts kung saan ko siya nabili. So ano pang hinihintay natin? Mag-build na tayo ng PC. Let's go! Unang-una, dahil nga wala akong pambili ng video card, which is alam naman nating medyo mahal talaga, I go for the Ryzen 5 3400 GE as the processor. Ito yung napili ko na processor dahil pasok siya sa budget ko. Bakit nga ba AMD? Dahil nga mahilig ako mag-multitasking and video editing, and when it comes to rendering, streaming at iba pa, ay mabilis yan. So in short, makakatipid ako sa oras. Kung ikaw naman ay nakakaramdam ng FPS drop sa Ryzen 5 3400 GE mo, ay pwede ka rin naman bumili ng graphics card mo. Itong Ryzen 5 3400 GE ay nabili ko nga pala sa mismong site ng EasyPC, which is kapag nag-order kayo sa kanila, within that day is madi-deliver na. Ito processor pala ay worth 11,995 pesos. So ngayon, punta naman tayo sa motherboard. Sa motherboard naman, ang ginamit ko ay ang ASRock B450M Steel Legend. Una-una, dahil ito yung pasok sa budget ko, at the same time, gustong-gusto ko yung design, at syempre, supported siya ng AMD. Also, itong ASRock na motherboard ay meron siyang comprehensive control when it comes to the performance of built-in LEDs, and also chassis, CPU fans, coolers, at napaka-smooth lang talaga ng synchronization nito. Itong motherboard ay nabili ko sa Shopee worth 4,995 pesos. Tapos na tayo sa processor at motherboard, ngayon punta naman tayo sa RAM. Sa RAM naman, ang napili ko ay ang Kingston Fury or the Fury V 16GB. Ang nagustuhan ko dito ay yung pagka-aggressive ng style nito since naka-RGB na nga, at the same time plug and play na rin siya. Bakit nga ba hindi ako nag-8GB at 16GB yung pinili ko? Una-una dahil sa design since naka-RGB na nga siya, and also sa performance na kapag nag-open ka ng mga tabs ng sabay-sabay ay hindi naman maglalag since naka 16GB ka nga. And also kinonsider ko rin na pasok siya sa budget ko at nabili ko to ng 4,699 pesos. Dito naman sa SSD, ang napili ko ay ang Kingston NB1 M.2 SSD, which is 500GB. Na rin yung napili ko na SSD since para kapag nag-boot tayo ng PC natin ay mabilis lang, at kapag nag-open tayo ng mga application is mabilis din. So less hassle na sa matagal na paghihintay para lang mag-open ng isang application, at syempre tipid tayo sa oras. In the future, pwede ka rin naman mag-upgrade ng SSD anytime. Nakadepende pa rin sa iyo yan. Itong SSD pala na nabili ko ay worth 2,940 pesos. After the SSD ay pag-usapan naman natin yung ginamit ko na power supply, which is the Gigabyte 550 watts 80 plus. Dito naman sa PSU
PSU or the power supply unit, ito yung napili ko, which is yung Gigabyte 550 watts na 80 plus, since naka 80 plus na nga siya, at the same time, affordable yung price. Nabili ko lang to ng worth 2,575 pesos. And also, kapag dating sa PSU or the power supply unit, ay wag na wag tayo magtitipid, lalo na kapag gamers kayo. Kasi dito mismo nanggagaling yung pinaka-power ng PC mo. Ngayon, punta naman tayo sa PC case na ginamit ko. Ang napili kong PC case ay ang Dark Flash DLM21 Mesh Matte X Desktop Computer Case. Dahil nabanggit ko na kanina yung motherboard ko, which is yung Matte X, minake sure ko muna na supported siya ng motherboard ko. Also, nagustuhan ko rin yung color na available, which is the black and white. Pero ako, mas prefer ko na white yung bilhin ko. Also, naka-glass door na rin ito. At the same time, meron rin siyang magnet filter na kung saan hindi siya mamimisplace kasi nga naka-magnet na siya. Dito din sa PC case na to ay nagkasya yung 6 na RGB fans na binili ko. Itong Dark Flash computer case ay nabili ko worth 2,100 pesos sa Shopee din. Since nabanggit ko na nga yung RGB fans, pag-usapan naman natin yung ginamit kong mga fans. Ang napili ko ay ang Dark Flash DR12 Pro, which is 3-in-1 at 3 pieces ng Dark Flash din na single fan. For the 3-in-1 kit ay nagkakahalaga siya ng 995 pesos at yung 3 pieces naman, ang each nun is 245 pesos each. So kaya bumili ako ng 3-in-1 kit para may remote siya para mag-synchronize. Meron namang ibang mga RGB fans na mas affordable, at the same time kailangan nyo lang talagang magbasa ng mga reviews and feedbacks para malaman nyo if maganda siya before pa dumating sa inyo. Ang kagandahan sa RGB ay dagdag siya sa aesthetic, and at the same time pwede kang pumili ng color na nakadepende sa mood mo. So ganun kasi ako. Ngayon, punta naman tayo sa CPU cooler fan. Usually, kapag bumili ka ng processor ay may kasama na tong mga CPU cooler fan. Pero ako, mas pinili ko na customize yun sa akin at yung gusto ko. And yung napili ko is yung Jonsbo CR12 CPU cooler fan. And syempre kapag pasok naman sa budget nyo, why not na bumili kayo ng mas maganda? Ito palang Jonsbo RGB fan ay nabili ko worth 866 pesos. Almost all the parts ay meron na tayo maliban sa isang part, which is the monitor. At ang napili kong monitor ay ang Xiaomi Redmi Monitor 1C, which is 23.8 inches at slim na. Talaga yung gusto kong monitor based sa reviews and feedback ng mga nakabili na. Ito rin kasi yung pasok sa budget ko, which is yung 40k. Ayun kasi yung maximum na budget na tinitignan ko. Nagustuhan ko sa monitor na to yung medyo borderless siya, hindi makapal yung border na meron siya. Since more on video editing lang naman ako and not into gaming, is pasok to sa gusto kong monitor. Is nabili ko lang worth 6,500 pesos, pero nung pumunta kami ay 7,600 pesos siya sa mismong Xiaomi sa mall. So, nakamura ako ng worth 1,100 pesos. So, salamat Shopee. You know? And ipapakita ko sa inyo how all of these parts will turn into kasya yung budget nyo sa ganitong build, ay pwede naman kayong mag-build ng sarili ninyo na mas pwede kayong humanap na mas mura. Sa akin kasi na-build ko tong PC ko na more on online ko lang siya nabili sa Shopee, sa ACPC, at nasabi ko talagang napamura ko. Not in a bad way na napamura ko in a good way. So kung tatansyahin ko, nakamura ako ng mga 6 or 7,000 pesos sa pagbili ko online. And malaking tulong talaga yung mga shop vouchers and vouchers sa Shopee. At ikaw na nanonood, kung meron ka ng PC build, ay pwede mo namang i-share yung PC build na meron ka dyan sa may comment section sa baba. At syempre, para malaman din namin yung PC build na meron ka. You know? Ano yun lang yung pag-uusapan natin sa araw na to, at sana nakatulong ako regarding sa pag-build ng PC. At kung meron kayong mga clarification, suggestions, or questions, is pwede mo yung i-comment dyan sa may comment section sa baba. At kung bago ka lang dito sa YouTube channel ko at nagustuhan mo tong video ka na to, pwede kang mag-like, comment, and subscribe at pindutin ang may wagang
notification bell para sure at 100% sure na updated ka sa mga future uploads ko. You know, peace out, like, comment, and subscribe. Peace, one love.